So, kaya nagkaroon ni Ransom Fernandez. Selamat kayo, selamat kayo. Selamat sa pagkakatiwas. Ikot tayong submission sa Catholic Praying Community. Huwag mo siya ng mga adlaw, kadili sa iyong pagtuon, pagkailangan sa mga magdutundok. Sinulabaw sana nga atong madawag ang kaluwasan. Nasa ulo Timoteo 3:6, kaya patong kasunahan. Bingo ng Ginoo pinagin sa mundo, pagkayo sa pulong sa Diyos. Kaya po ina. Ipaambit sa ban. Maluha sila. Kung naminaw na mo, kung maluha siya ka nagpaambit. Sa mga niya, kung ikas-kitasan, nga dili maawi. Datang di sino na ito, mabanan na siya patalagin ang panalipod. Matagal sa kain paglawas, kung magkapadayon las tahas na ito, na mo ang may marili luwasan. Yan, siyempre, kung limot, so kain ko na din ako mga marital sa ho. So, gagat na ito, nadalas. Ato ning i-distribute na daw, sabi na sa neglect ito. Yan, kasi sila ko, kaya si Anatay ko. Kay ulungan nili. By the way, ang usa ka Catholic faith member sa 1972 nga nag-join na to. Pero busy sa kayo pagtugas mga bukit kay siya Catholic faith Christian. Ya, ang iyang kung na rin po anak Catholic, no? Lima. Puro siya professional. Pantay na tao sa kanang nga likurangan ito ka pasang nga na doon. Uwan. Pero ulong o lima kang anak, tulus yung professional. Kasi na yung mga principal sa elementary school sa Kanuluwa, sa City Cebu. Niya ako yung kailangan, kanunay mo na sigo, niya na to, kung siya kabinaw, kami dia kebun hilis sedap yang ni asyik alim berkaso. Mau dia betul sila si kalau berdinas tu jenis berdinas. Mau dia sila na tanongnya mau hancurkan program sa Facebook, television, TV. Orang this is the fact that happened. The Catholic Faith in Cebu. Kadang-kadang yung katutunan, wala po tayo kasama. Kung balay, niya sa liho, indugdog, na magka-picture siya sa political lisod na ito. Kaya, biblically supported. Dito na siya sa kung balay, para mo siya. Nagkatuig, dito siya. Pagawa na yung masya tutso. Adam, may taong na mo. Kaya, patayin ko sa kapul, patayin na siya tutulog. Niya siya si John Porta sa Catholic Faith Defenders na sakop sa mga tulungan na tiksangyaw. So, hindi na ito mahuliting pagkakapakaroon. Sa halal na yung pagkakapakaroon ito ba? So, mga na mo, pagkakapakaroon sila ito. Wala kayo. Wala kayo. Gaya na ninyo. Kaya, mangilan mo ka. Pagkakupya ninyo na, magtipis yung usap kay pito kadalan ng kaluwas. This is a faith, an opportunity that we come across these 7 ways. Pito kadalan. Wala ko ano yung dili ko ito pasa, kaya na may kupya, pero okay mo po kupya, kaya na. Kaya kung ito mo, kung ano rin hindungan ni pito kadalan, ang inyong nagkatunan sa pagsurutan sa Catholic Faith Defenders, mo din yung makapadayo na ito sa langit. Mo din pagtuboy na ito sa langit. Una, mo kanunay ng pagkampo sa Diyos. At kung dinuo si Jesus ningon, pag-ampo ka mo, para makadaog ka mo sa mga panaway. Sa Mateo 26:21, pray without ceasing. Unang Tesalonica 5:17.
Number one in kampo. If sigasa daw sa kurasa, kampo na, kakunta ko sa sino. So, a man of prayer cannot be lost by anything, obstruction, division, door. Yang kedua, pagkalawag kanon na isulawas ni Cristo, Holy Communion. Ganon, kaya mauni sa kamito kanon na isaan sa kalawasan. Ang mugaon sa mulod, ato pa ni Jesus, ako na ang kaniya. Siya maluwas. Mulay makaagaw, kanila, ikan kanako. Sila di nagirbola. Kuhan Jesus. So, communion. This is the sacrament that guarantees our salvation. This is only found. Makita na rin niya sa Ecclesiastes. Ang uban sunod ini, may baik, pero wak sila yung konsekrasyon. Kaya wak sila yung authorize na naman. So, wala na yan. If you have a devotion for accepting your salvation, choose communion. Kaya si Santo Domingo sa piyo ni Balik. Naibong ka pare. Tawag kay Iyon siya pa rin naakos lang. Naakos lang. Huwag ko maging tuloy-tuloy. Namutan na si Don Bosco pare. Kung sa may sikrito ni Gulo, ingon si San Bosco, San Bosco ka na. I receive communion every day and say the rosary many times a day. Nandiyo sa rosaryo ka na. Kaya so, do not forget that. Communion and Holy Rosary. Number 3, pagtuon sa pulong sa Diyos, Biblia. Kaya kini mo tutlo na ito aron dili na makasala. Itibigan ko ang ikong napulong aron dili ako makasala. Na nasa Salmos 1:11. Maringon sa San Jeronimo, to be ignorant to the Scripture is to be ignorant to Christ. So, matay ka magkaagad sa Biblia. Matay ka magkaagad. Malaningon sa San Cirilo, I am ashamed that I claim to be Catholic. For me, the truth that matter is, any Catholic who does not know how to defend the faith, he has no honor to call him Catholic faith defender. Kaya wala, San Cirilo, mauwo ko. Pag-ano nga ako Katoliko, kung hindi ko makapalalikod sa kong patuong Katoliko. So that is challenge that once you are a Catholic, the same time you are a Catholic faith defender, inside the book. Ang tabalay sa Cirilo. Yan ang therefore, paglikay ini, paglikay sa okasyon sa sala. Kung buod ka na rin makasala, likay sa okasyon sa sala. Sirap ay di uno, puro dos. Ang mga okasyon sa sala, mga tao, manitaw na. Yan, mamalaw ay nasalita sa TV o sa Facebook. Mahulang buhay nga mo. Malaway, hiniling drugas. Dalagang pa. O, madog. English na ito. Number 5. Ang piha tayo nga pagsalikway sila ng pagpati, kaulat, kasibo, kasina, magharbo, kung pagkapupong kami hindi ka kasala, matulad pa ni San Pedro, Puno Pedro Patro, that's our witness. And all that one, all that everyone. Na ito ka juta yung dikil sa bayan nila. Or siga rin ako, tuyok rin ako, pananaw, asa ka naman. Yan, kaulat, kita kagwapa. Situ kasi Pedro niya, asal yung masarap. Dahil sa sirang British sa siguro siya. Ayaw yung pagtanaw o guwapa ng babae. Basta may bukod ka, mahibog ka. Ang sunod na ulat nun ng babae. Sa guwapa na rin buhata, basta nanay positive ulat nun ng babae, isalasal. Kung nakita yung guwapa, meron ang guwapa ron rin. Siguro ko na ito at sangat ko na yun, Ginoong Kristo na Lord. Ayaw kayo kahimog nyo. Ayaw kayo kahimog. Ayaw po niyo. Wala niyo po. Dali ka. Sa iyo kalimo. Anong isuwa mo kita?
Ang Panginoon ay ayaw ko tanaw bagong lalaki sa mani Adam ang yun. Babae mo yun, ayaw ko tanaw. Guwapa mo kayo. Tanaw kaya kung meron yung kayo. Praise the Lord, ayaw ko guwapa. Sa mga Panginoon kayo mo. Ay sumbay. Yeah, out. Instantly. Bakit naman invitasyon lang? Instantly say no. Ikaw tinta. Bibirtin ka niya na. So please, instantly mapapasal ko. Yan ay. Kano, pagbuhat kanunay o mga maayos ng sigaraw, pagtabang sa nagalisod, o pagpimos mas matipubre, pagpapubri ka nato, o tunay na mukha mo nito sa principal ka nato, o silumong ka na. Niya, o panunod, anong next? Siya na nagbuhat sa mga ayaw, nagbigay sa sala, makaangkod siya sa kinakuhin walay ka pa usap. Na salmo sa City. Tapi ko, gano'n po siya. Tanti kayo. Maglahutay. Padayon, angkod sa katapusan sa mga buhat o buhay. Good. Gaya ang magkalahutay, mo rin magaluwas. Matiyo ba di ko sa presik? At ang magkalahutay, mo rin magaluwas. Ang paglahutay, perseverance. Kasanis Ginoo. Pwede natin sa Wisdom 11:25. Wisdom chapter 13 verse 25. That perseverance is a gift from the Lord. Kaya mo kalahutay ka, hindi na ako. Mag-iipon ka rin ako. Okay, dugay-dugay na mo na eskributan, yung kalit na kagkahibo. So, ask the Holy Spirit, kasi may ikakak niyo. Wisdom 11:25. O Lord, we know that without you, we cannot persevere until the end. Ino'y mauwi, hindi ka lang tayo at sa mga ka. One of the prayers nato, one of the petitions nato, Lord, give me restore me na magkalahutay na ako. Niya mo ni. Ang pagkalahutay, kaya ang magkalahutay lang may maluwa. Ang paglahutay perseverance, gasa sa Diyos. Na Sirach 24, verses 11-25. Yan ay ilinatin na natin. Perseverancia finalis donum Dei est. Perseverancia finalis. Ang paglahutay, ang Diyos katapusan. Donum, gasa, Dei est. Gasa sa Diyos. Ang paglahutay, ang Diyos katapusan, gasa sa Diyos. Bosa gasa sa Diyos ang pagpadayon, ang Diyos katapusan, sukti karon. Ito ka disiplina o masinatig mo ang tinuhod nga kalipay, kalinaw sa kanan. So, na okay, magkapatupya mo, ang manatag mo, bilin yung usa, niya ikuanin din mo, muuli mo sa ka-sentence man ito. Prayer, pray, dominion, pretupo, prayer, dominion, murgar. Yan. Pretupo kayo. Pagkikay sa kasya. Yan, kato, hinigyan na dayon. Insan. Yan, pagkuha ka nun ay mayo. Yan, yan, kato. So, memorize na ito. Do it. I will raise your, by the grace of the Lord. We practice this, you practice this, and we will find that this is the 7 ways of it. Number 1, prayer. Number 2, sumunta. Commitment. Walang nanang mag-ialimutan na. Kaya mo kalimot. Matagwa sa mga moral theology. Nasa Sirach 2:1. Sirach 2:1. Pagsubok ka na kaligalagat sa Ginoo. Pagsubok na kita kalagat sa Ginoo. Ayaw yung malimot. Naagay kayo sa naagay yung trials na ito. Kung panaglitan ka na nagsubok ka o taas na yung dagan sa lupa, huwag ito sulay. Daw ka pa niyo siya.
Pagduda na si Domingo, yan na ako kasi ako. Iwan na nanintal, kaya iwan na kayo nanintal, ito na iwan ako nintalo, ito makaka-ako, So, di remind kita. So, di wake up, napay-kita. Yun sa pagkadaw. Wala, no one who is chosen by God, that is exception to prayer. Dili ka makakita ng alakan sa Ginoo, kagitagan niya mga panalangin. Di ka kakita ng alakan sa Ginoo, punuwa na siya ikitasyon. Doon na yun. Doon na kayo tawag yung ano, nanintal ako. Diba kayo hindi ko bilikon ka. Piniliso na ka. Piniliso na lang. So please be reminded, yan ingon ko nga doon ay mga trials na ito, Catholic Defenders, 1938, kumansubag sa kalibutan. I-plan ko kayo sa 1950, 1930, 1940, tapos 1945, ako sa iyo, Monsignor Kamuho. So, lipang kayo, Catholic Defenders. Pangutod kayo. With due respect, we are happy. We are grateful to them, the National Catholic Defenders. Ang babateng rin, wala, bubitin siya rin ito. No! That is our fault. Ako ang buta. Name the letters. Doon tas parin ito, wala lang daw. Name the letters. They started from us. Cebu, Catholic Defenders. Wala ka, biling tao, pati o, bitin siya kung mo tayo dito ba? Natagay ko na ito, be happy. Kaya kahoy gani sa mas mangga na namunga. Kapag din magkawa namunga, tumuskaslo, huwag yung lupa ito. Di lang mangga magsunod na gani, mabot na nagkahinog ng bangkis, mga bata, kapag bang dahil nanay bunga na pagkawa. Kita ito, ano na tayo mga bunga? Bisan sa linya sa mga magtututo, sa radio, television, sa mga jails, presuhan, matog sa bayo, tubag sa mga invitasyon. We are already ready. Yung doon na yung super na ito, ang National Catholic Defenders nga, doon na sila na mga punga sa tweet, okay. Pero, okay na sila na. Hindi ito punuhan, ipipitsyahan na. Kung mga takay sila na ito, they are there. That is the evidence, that is a proof that you are with us. Because Christ said, I am persecuted from the onset of my life until death. Persecution was there. So, a true Christian, like the Catholic Defenders do, suffer some persecution. Praise the Lord. Dahil ka lang dito, dahil ka sa Kristo. Kaya kita, na kita dapat isultihan at tumulinan, dahil ka dito. Ayaw yung pagbating sa kita ka. Kaya pagbating na kuhul ka. Pagbating na suko. No! They have. Because the truth is not here. When you are grown up, then you will see your hope. Na may kayo manuwag basket. Sa talikod, lapay mo lang siya. Pagkakapakay mo ako. Ikaw may nag-training dito ka. Ito na ako. Hindi tayo ka. Walang Catholic Defenders Cebu. Dahil ka na kayo pag mga buka. Catholic Defenders. They Catholic Defenders in Ibo in and of themselves. That's the process. They leaders Catholic Defenders Manila. It's starting soon. Natay ko naman yan, si Wilson Magalia. Manalili. Sa nila. Pwede ko parang sa klasa na yan. Mga Catholic Defenders nila, ano siya, ready. Kanata. Wilson, nagsibong nila. Dinigil sa hindi na ba train room na to sa Kapulapo. Si Wilson. Wala nga, hindi kita ba doon na pupitin siya. Hindi pa isa kayo. So, therefore, we praise the Lord this evening. Kaya natin, kakagawa o ang unang-una, tampo na continue studying the scripture, the apology.
Ya sa inyong parokya, share juga. Sige na nila, to, 5 katao. Ya, kayo, do not forget, read all the occasions. 20 reasons na. Ang ato 20 reasons of origins. Dagdag yung pagsupot. Grabe nga pagsupot. Grabe nga pagsupot. Masira. Masira sa lugar. Wala siya dito na. Ito na sa Mindanao, District of Pare Pilipin. Puti yung tao. Yan doon naman, may dala na, may mga puntang na kulit niya. So, na sila sa naku kayo ini simple rumba natigo sus pagkatulog semua kayo sumro kahit ino atakis na naman atakis na pare atakis na kumpisa atakis na dalawa ibig sa mga tanong ay kamso isa din tama diatake na okay may diatake sa grupo ya pala Atong i-on. boleh mo mga kita mga official. Okay, so ayun sa maglakaw kay Victoria Santa. Now, may kuhan lang sa ako sa Levi chapter. Linis. So, let's have first the Bahag chapter. Please come over. Bahag chapter. Tanang we graduate. Okay, ito dalihan palihog guys. Not of my time. Then get ready ang harigod yun. Sa sector to ni siya no, sa Lapu-Lapu City. Oh, Okay. Oo, pa. Yan yung yapi lang yung wow. Closer kamay, close Okay kamay. na. Closer. Complete kamay. 1, 2, 3. Naka-bredso. Medium. Retami. All BOS, please. GQ. All BOS. Palihog ko. Ayaw, hindi ako ba? Resist For the boys, all BOS. Okay. 1, 2, 3, smile. 1, 2, 3, smile. Okay. Okay, yan yung kopya na ha. Okay, next. Michael Don Charter. Raso, wala pa naman. Wala pa naman. Ay, sila ramoy mo kuhan. Ayos sa. Michael Don Charter. Parigondon. That will be followed by BTR. Ready na lang lahat pareho. Kaya para Yeah. 1, 2, 3, smile. Okay. Okay, next BTR chapter. Next. Lapu-Lapu. Stay put lang mo.